laban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Hanggang kamatayan, hanggang sa libingan, hanggang sa huling katat ng dugo ng mga guardians. Mithiin ang bayan, aming ipaglalaban hanggang kamatayan, hanggang sa libingan. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Pangkat ng mga guardians, lalaban di patatalo. Layunin ng gobyerno, ipaglalaban ng guardians. Layunin ng gobyerno. Meron paling dugong diablo tayo sa gahan dito. Noong 1984, pinanganak ang Guardians. December 10, 1984, GBI. Guardians were incorporated under SIC number 123-899. Dated December 10, 1984. Yan ang kaunahang Guardians. Ang puno, GBI. Ang ugat, Diablo. Ang unang sanga niya, GCI, Guardian Center Foundation Incorporated. Foundation yun, kasama rin ng GBI. Pero the first breakaway group, nag-breakaway siya. Kasi foundation. Ang may hawak dyan noon, si Colonel Bilibibet. Siya si Sierra. Sierra sa niya. Tapos pinanganak na naman, pangalawang sanga niya, PGBI. Philippine Guardian Center Incorporated. Ang may-ari din yan, si Colonel Trigo Unasan. Siya ang sunod niya Pugi. Ngayon, nagsanga hanggang sa ibang bansa. Marami ng paksyon ng kapatiran. Sir, huwag mo kayo. Ito naman sa baba, yung gusto niyong pangalan. Yung pseudonym. Yung L naman, Luzon. Ganyan ang kwan. Dito naman sa right upper arms, andito ang MP sa una. Magic Group. Tapos, Arinde, Magic Group, founder. Mataas yan. Makikita yan pag nag-impress kayo. Pag may nakita kayong F pataas, magmano kayo. Ito naman sa kabila, sa left upper arms, GL. Diyan mo naman makikita yung Guardians Luzon. Pag M, Guardians Mindanao. Pag B, Guardians Visayas. Pag I, Guardians International. Yan ang ibig sabihin. Ngayon, sa dami ng kapatiran, hindi tayo magiging pag-competition. Tutulong tayo, gaya ng ginagawa ng community services. Kasi hindi lahat ng kapatiran ay pera. Pala tayong pinaka-low profile kung tawagin. Hindi kaya ng iba dyan, matatas sila. Una-una, mason. Rotary. I-obsess yung bahan yun. Pero ang Guardians, baka tayo, wala tayong pinipili. Mahirap man, mayaman, pantay-pantay. Hindi kaya nila, may mantigas sila, matataas. Sa atin, kung ang mantigas natin piso isang araw, 30 pesos lang yun. Saka importante yung community na ginagawa natin pagtulong sa mga mamamayan at sa mga kapatid natin sa kapatiran, sa pamilya nila. At higit sa lahat, meron tayong takot sa Diyos. Kaya banda ka kayo matangang kayo. Kaya ngayon, meron kayong konting tinatawag na Army Desert Exercise. Parang Army Desert Exercise, parang kasi kasama yun sa protocol natin. Pero yung may kapansanan, hindi pwede.
Yung mga babae hindi rin mag-exercise. Naka-blood lang sila. Ganyan yun. Ayun, pag nakuha yung lecture, yung papel, basa-basahin nyo yun. Pag meron kayong na-counter na guardian sa iba, kasi ang iba kasi, tinatakal lang na walang alam. Yun ang huwag nyong gayahin. Dapat alam nyo lahat ng minamarka sa balikat nyo at sa kamay. Para pag may na-counter kayo, alam mo yung sinasabi nyo. Hindi kayo ng iba. Kaya yung kwento ko kanina, GL lang, magkabit pa sila. Yan, tagalin natin yun. Ang importante sa lahat, yung may risk. Kahit hindi natin cut natin. Pero, ano mo lang. Yes, gano'n. Pag may nagkargan. Ngayon lang, yun. Ngayon lang. Ngayon pinanganak sa February February. 28, 2021. Yun ang sabihin niya. Kayo ang magkakamista, magkakabak. Pero sino na nga yung may karga sa inyo? May karga na? Wala pa? Ay, may karga ka na. Ano ka na? Ngayon, ang kwan, ang masabi ko lang, kung samahan natin ito, meron tayong ginagawang community services. Pag meron na namang bloodletting, pupunta tayo. Kung sinong gustong magpa-donate ng dugo para makatulong din tayo sa mga nangangailangan. Yan ang isang tulong pa natin. Yung pag-assist sa libing ng patay. Tulad yung ginawa natin kahapon. Nung ECQ, ang tagal din namin. 3 buwan kaming nag-duty sa checkpoint na. Kasama namin ang mga kapulisan, mga barangay na nag-duty. Para sa ikagaganda ng mga mamamayan. Yun ang kagandaan lang sa atin. Ngayon, kung sino yung mga organ ngayon, isipin yung maigi yung pseudonym nyo, yung pangalan nyo rito. Kasi pag mayroon na, pag medyo sabagay, hindi pa uminom si Founder Mario, kaya-kaya. Ni sister. Hindi gaya nung... 2 lits. Ikaw 1 lit. 2 lits saka 1 lit. 2 lits saka 1 lit. 1 lit, no? Ngayon, ituturo namin sa inyo ang tamang pag-embrace. Tingnan mo yung karga niya. Pag founder, magmano ka. Yan. Okay. O kung mataas, magmano ka, ganyan. Yan. Pag babae, huwag mong embrace. Ganyan lang. Magkakasala ka. Baka bigla kang tapikin, ganyan lang. Yan. Pero pag founder din, magmamano ka. Mamano ka pa rin. Pero Kasi maraming babae na founders. ngayon kasi, dahil pandemic, ganyan lang muna, ganyan. Wala muna yung embrace, yung mga ano. Huwag muna yan. Pag, kasi alam mo, nakita mo, andun ka sa taas. Siyempre, hindi mo malapitan yung kabro mo na ingresan lang. Bro! Like. Pero pag marami sila, magpapaalam ka. Pero pag nag-drive ka ng motor, wag hinto mo dahil ganyan, bro! Meron ka. Kasi baka may hawak kang manubila, bro! Bangga ka, problema. Bitawan mo yung ano, yung manabila. Yung manubila. Kaya gano'n. Hindi natin gano'n yan. Dito mo yan. Ngayon, yung 4 pillars naman natin, love of God, love of family, love of country, love of fellow guardians. Pero yung iba, na-revive naging 5 pillars. Ngayon, magkakaroon kayo ng pagkatalo dahil 5 pillars 5 sila, pillars yung iba. 4 pillars tayo na. Bayaan nyo na lang. Pero ang talagang totoo, 4 pillars ay haligi ng bahay yan. Huwag na kayo makipagtalo. Pero yung ano huwag nating gayahin yung ano, yung love of may matunas sa lugar dyan. Ganito naman yan. Hindi pwede Ang yun. ang tawag natin sa asawa nating babae, maduna. Yung mga kagaya nung kilala kong model ng model ng likas pabaya, may segundi na yun. No. Pag may pangatlo, 3 siya. Siya. Pero pag may pangapat, 4 siya. Siya. Pag may panglima, huwag lang mag-gardas pag Muslim ka naman. Diba? Alam nyo na yun Maduna. Baka sabi niya, sandali magpapala mo kay Maduna ko. Segundi na. Hindi. Siya. Basta sa ulo nyo lahat yun. Yung apat na yun. Yun ang pangalan sa guardians. Maduna. Yun ang importante. Pero ang Maduna, yun ang pinaka-original. Original yung Maduna.
Ngayon, titindig tayo ngayon. Merong tayong tinatawag na yung babae. Panyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anong 6? Ano na kanyo? Ano na kanyo? Oh, naduling nga niya eh. May sanduka, dalaw, 4, 5. Ah, okay. Panyaw. May nang marisan na gilang ko, 5 Mo yung karga niya. Pag pounder, magmano ka. Ayan. Okay. Kita mo yung karga. O kung mataas, magmano ka, ganyan. Yan. Pag babae, huwag mong Babae. i-embrace. Ganyan lang. Mga kasala ka. Ganyan lang. Pagka bigla kang tapikin, ganyan lang. Yan. Pero pag pounder din, magmamano ka. Mamano ka pa rin. Ganyan ka. Kasi Pero ngayon, maraming babae na founders. ngayon kasi, dahil pandemic, ganyan lang muna, ganyan. Wala muna yung impress, yung mga ano. Huwag muna yan. Pag, kasi alam mo, nakita mo, andun ka sa taas. Siyempre, hindi mo malapitan yung kabro mo na imbrisan ka. Flow! Live. Pero pag marami sila, magpapaalam ka. Pero pag nag-drive ka ng motor, wag hinto mo dahil ganyan, bro, meron ka. Kasi baka may hawak kang manubila, bro. Bangga ka, problema. Bitawan mo yung ano, yung manabila. Yung manubila. Kaya gano'n. Hindi natin gano'n yan. Ito mo yan. Ngayon, yung 4 pillars naman natin, love of God, love of family, love of country, love of fellow guardians. Pero yung iba, Yung iba. na-revive naging 5 pillars. Ngayon, magkakaroon kayo ng pagtatalo dahil 5 pillars 5 sila, pillars yung iba. 4 pillars tayo na. Bayaan nyo na lang. Pero ang talagang totoo, 4 pillars ay haligi ng bahay yan. Huwag na kayo makipagtalo. Pero yung ano huwag nating gayahin yung ano, yung love of may Madonna sa lugar dyan. Ganito naman yan. Hindi pwede Ang yan. ang tawag natin sa asawa nating babae, Madonna. Na, Yung mga kagaya nung kilala kong model ng model ng Likas Pabaya, may segundi na yun. No. Pag may pangatlo, 3 siya. Teresia. Pero pag may pangapat, 4 siya. Siya. Pag may panglima, huwag nang mag-adjust mag-Muslim ka naman. Diba? Alam nyo na yun Madonna. Pagkasabi niya, sandali, magpapalam mo kay Madonna ko. Segundi na. Hindi. Tersia. Pangalan sa Porsia. kanya. Basta Ah. isa ulo nyo lahat yun. Yun Yung ang, apat na yun. yun ang pangalan sa Guardians. Madonna. Yun ang importante. Pero ang Madonna, yun ang pinaka-original. Original yung Madonna. Ngayon, titindig tayo ngayon. Merong tayong tinatawag na yung babae. Panyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anong 6? Ano na kanyo? Ano na kanyo? Oh, naduling nga niya eh. May sanduka, dalaw, 4, 5. Ah, okay. Panyaw. May nang marisan na gilang ko, 5. Magilaw, beresira ngalan, alam ng puso. Langit mo'y bunga, may dinalang tula at tanging isang pagmayang minamahal. Hanggang ka ng matawat mo'y tagumpay na nagniningning. Ang bituin at araw ng kailang may dibdib. Amoy ng kal. Amoy yun. Ang lanatan mo hindi ko na ibigay. Basta, Ngayon, hindi ko lang kasi lang. Yung kanya lang. Exercise. Yung sagot niya. Mas kumaling ka din! Game! 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, go. Mas kumanin ka, Dance. Kumanin exercise ang sagot. Mas kumanin ka, Dance. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1.
2. 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, ready, hold.
Sumara na. 3, 1. Basta nakauna ta. 1, 2, 3, to. Sige. Mas command and cadence. Command exercise. Command exercise. 1, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, ready. Hold. Another exercise. 3, 1. 1, 2, 3, 2. 1, 2, 3, 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, ready. Hold. Bilangan. No. Up, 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 up. Oh, sa kabila. Magno boss, lagay sa kabila. Tawag naman. No. Ay, lang pala. I love guardians. I love guardians. I love guardians. Okay. Kalimutan niyo. Welcome. Baik, kenal. Dalawa, tatlo, mano. Isa, dalawa, tatlo, mano. Isa, dalawa, tatlo, isa, dalawa, tatlo. Welcome to the group. You are now part of the Guardian Brothers Association. Kasali na kayo. Ganun lang. Okay. Yun na rin. Green. Star. Pagkajaya na. So, sinong mag-prepare sa inyo? Oh, Star. Pagkajaya. Pray muna natin. I-pray muna natin kung sino mag-pray. Hindi natin alam yung yung prayer before meal, saka after meal. Dapat may sa ulo natin yun. Kunti lang yun. Bayaan mo pa gano'n. Pa yung nakamjaklo. Talaga. Yung klase na prayer. Tagalog. Pray niya. Sige, pray nyo na para umpisa na Pray natin. niya nga prayer. Ponder. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, maraming salamat po sa oras na ito na pinagkaloob mo sa amin. Nawa Panginoon, ay bigyan mo pa kami ng patuloy na kalakasan sa aming pang-araw-araw na buhay. Panginoon, humihingi po kami ng tawad sa iyo sapagkat alam namin na kami ay nagkakasala sa iyo sa isip, sa salita at sa gawa. Panginoon, sa oras na ito, hinihingi namin ang basbas mo sa pagkain na nakahain sa aming harapan ngayon. Nawa Panginoon ay patuloy namin ito maging kalakasan sa aming pang-araw-araw na buhay. Panginoon, sa oras na kami ay naghiwalay-hiwalay, kami ay pupuntahan o uuwi sa aming bahay. Kami po ay iyong gabayan. Panginoon, pagtibayin mo pa ang samahang ito, ang Guardians, ang DII, upang mas marami pa kaming mahikayat sa aming grupo. Panginoon, labis-labis po kaming humihingi ng patnubay mo at gabay saan man po at anuman po ang aming maipatupad na gawain sa aming grupo. Ito po ay aming hinihiling sa pangalan ni Jesus, naming Panginoon. Amen. Amen. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Kain na. Budol pa. Budol pa dyan, budol pa. Guardians, budol pa. Bukas ng kamay sa karayan. Yun na, sabay-sabay na. Sabay-sabaw. Sige. Budol pa. Pagilid. Yan yung babae. Yung mga babae makakatabi. Ano naman, dito na.
Yung mga children guardian sa bandolon. Nung mo may kabila min data. Nilagay mo doon. Doon. Oh. Abot na lang. Oh. Tayo na. Bala ka dyan. Budol pipe. Napot na. Rampod na. Doon. Ganyan ang guardians. Kubay. Budol fight. Sili nga sigod mo tipan na Ano yun? Siguro ka. kamal. Sige. Fight. Manganan. Panay wala mo to. Kaya po. Eh, pansit. Sige, kain na, kain. Siyan. Kaya naman. Ay, Gapuyak. ano dyan? Mangan tayo po. Ala. Kaya nga, 6 kami lang timangan. Samahan tayo. Oh, suray, ito ka na eh. Ay ni Bro Rojo. Ikaw matam yung bing mo dyan ardahin na. Ay, balas. Kain na. Ano na, video. May founder, mangangkan, mabisig Si. Makikita kayo dyan, makikita kayo. Sasarayin mo na sumahod dyan, ate. Hindi pa. Orotan aja muging. Sirib. Chicken rice. Chiri. Arcel. Katapos rice. Chicken rice. Chiri. Arcel. Katapos rice.